Smile. Okay, si Abusinda nandyan po. Diretso na po kami ng Baguio ulit. Doon sa may, yung may bike, may ano po doon bike. Bye-bye po. Bye-bye, paano na kayo? Happy birthday, Tantan. Ayun si Abusinda. Doon naman kami, pupunta kami sa sasakyan. Bye-bye you. Smile. May init daw, mega shoutout dyan sa mga nalunod sa Alipin ng Amang Jesus Nazareno at Alipin ni Jesus Nazareno. Mega shoutout po sa mga Facebook page natin, YouTube channel. Sa 155,000 followers natin. Mega shoutout po at sa YouTube channel natin na 3. Tanungin ko po kayo sa lahat ng mga nanonood sa Alipin ni Jesus Nazareno at Amang Jesus Nazareno. Bagay yan, Ito naman po kami, nagbubuhat na po kami. Tara na, nakapicture na tayo dyan. Siya naman ang pinagbibila namin. Tatlong taho na strawberry. Ayan na po siya, Businda. Businda! Okay. Strawberry. Siyempre, strawberry po yan. Strawberry. Pinakamasarap na strawberry. Strawberry daw. Nalaglag. Ito naman para makabenta rin yung mga kasama. Sige, para makabenta. Sige, doon na daw mabait to. Okay. Yan. Strawberry. Strawberry, bye-bye. Yan, strawberry. Okay. Hindi nila makita yung kanin kung 10 daw nakalagay. Natulog na, mga inantok na kami. Kumakain po kami ng itlog dito malapit sa Dalayon yun. Marami pong mintayan. 7-Eleven Marcos Highway. Oo. Ano nga? Anong manok? Ano tubo? Ayun po tayo dyan. Kapusinda, tingin. Smile. Ulit. Smile. Smile. Picture. Okay. Ulitin mo. Alisin mo nga yan. Ano natin? Doon karap mo. Hindi, doon sa layon. Pangit ay ayaw. Nakalive yan, bisa mo. Pangit mo kayo na. Ganda-ganda ko tapos na pangit mo. Doon. Pangit ang pagkakuha mo. 20 minutes lang ako. Oo, 20 minutes lang. Smile. Tapos mo. Okay, yan. Yun o. Sa daanan tayo live. Malamig doon sa market. Para bago tayo pupunta ng Florida. Yan, nakatakit. Smile. Oy. Pasok na kayo doon. Palugunan niyo. Pangod na, Kenny. Hindi. Mega shoutout po. Nandito na po kami, malamig na po. May pag na po, may pag. Kaway. Kaso doon muna po kami makikitulog. Lamig? Ayan na po yung pag. Ayan na, lumalaki na po yung pag. Nakita niyo po sila, nakita niyo. Ayan, dinodrawing po nila yan. Ayan na, Jo. Dito na tayo. Yung 7-Eleven, Jo. Ayan na po yung 7-Eleven. Nandito. May pag po dito. Tingnan niyo po yung pag, Nakita niyo po. Malamig na ako. May 7-Eleven dito. May malaking building to na hindi na makilala. At may Petron po rito. Ayun po yung Petron. Ayun. Sobra na po lamig dito sa Baguio. Sige. Ito muna po kami maninirahan sa Animal Clinic. Sa taas. Mega shoutout po sa lahat na dyan. Thank you so much. Bye you. Yeah, thank you. Tulungan nyo muna, tulungan nyo. Ibubuka pa yan kasi sasabit tayo dahil masyadong maraming chicken joy dito. Nakita nyo po yan. May rabbit. Rabbit. Chicken na pala. Chicken. Marimla. Nakita nyo po, may pag na rito. Pag. Okay, nasa Baguio kami. Dito muna kami, makakain muna po kami. Salamat po sa lahat na dyan. Mega shoutout. Thank you so much. Meron po dito, original na strawberry. Hindi po yung strawberry, ano na to. Yung nilalagay sa bag. Kakain na yan. Okay. Pang samantagal mo naman. Mahirap pagkuha ng damit doon. Trim white. Yan, pasok na po kami.
Oh, yan. May teklada yung chuchu nila. Pasok ulit tayo. Oh. Nandito sila ngayon. Natutulog. Wala nang edit-edit ito. Post ulit, bye-bye. Yung bag? Anong bag? Nandun yung sa bag. Nasaan? Sa baba doon sa bag. Nandun si ano? Sa bag kunin mo lahat. Oh. Ayan. Hotel po yan. Nakakapagod. Kita niyo po yung CR, maganda. Bagyo. Oh. Oh, lapas tayo. 3 of... Ay, sorry. Ayan na po yung hotel nila. Ay, pinaplug namin yung salutin nyo. Ay, sige ma'am, thank you. Mabango. Mabango ang hotel nila. Masarap ang amoy. Malamig. Nakita nyo po yung daanan doon. Nakita nyo po. Panoorin nyo po. Nasa na? Ayun po. Baka malaglag yung cellphone ko. Basag. Sigurado. Oh, yeah. Ayan, may basketball po. Ayun po, may pugs na rito. Building. GYM. Bye-bye. Thank you so much sa lahat na nanonood dyan at mega shoutout. Thank you. God bless all. Saan si Apusinda? Apusinda! Okay na. Bye-bye. Thank you. Next na vlog. Wala na po itong intro. Play na natin yan mamaya. Bye-bye. Oh, intro.